So yan. Pwede po dito? Apa. So class 1 ka lang talaga. So makikita mo naman lahat na naka-green na arrow yan. Lahat yan. Pwede yan pumasok. Class 1. Ano ba mangyayari pag napunta ka doon sa RFID truck buses? Pwede pa rin. Oo naman. Bakit ang tagal mo? Ayaw ba sa akin? Low balance. So mga tatlong low balance ka dyan napasok, no? Titikitan ka nila. Ganun ba yun? Ay, Pag nakatatlo. Ayun na, insufficient balance, diba? Nakasulat naman eh. No? So mga tatlong ulit kayo yan, tandaan nyo na sunod-sunod. No? Naka-record yun. Naka-record yun, no? Ano yun, no? Akala ng iba, dahil na sila ng daan ng gano'n. Akala nyo libre. Nagkakamali kayo. Ayaw ko lang nalaman. Ayun, no? Violation included. Ayun, no? Nakalagay yun, nakita nyo naman ayun, no? Pag alis niya, hindi niya alam na nakalagay violation included. So isa na yung bilang niya. So pagdaan niya ron, isa ulit, no? Mamayang gabi, ginawa na naman niya. Good luck. So ang una mong kukunin dito is yung kanang lane. Yan, malapitan mo yung kanan. So titignan mo muna yung kanan. So imbudo to kung titingnan mo. Yan, no? 10 lane, tapos di mo yung gas, hataw mo, no? So yan, para hindi ka niya maunahan. Dalawa lang yan eh, bagalan mo or bibilisan mo doon sa part na yan. So babantayan mo naman yung kaliwa. Kasi dyan naman ang gagaling, no? So didi mo na yung gas. So dito muna tayo sa takbong dito sa medyo mas mabagal. So di ng gas. So focus na sa harap, wala nang titingnan sa likuran. So ngayon dalawang lane to, no? Kaliwat kanan lang. So kung nasa kanan ka, kanan lang ang tingnan. Itong harapan lang tingnan. Yan. So ang problema kasi si mabilis, sabi dito sa kaliwa, tama? Okay. So problema, si mas mabilis, no? Dumarating. No? At si mas mabilis, pwedeng lumipat sa kanan, tandaan mo, pag nakakuha ng tiyempong mabagal dito, no, kakanan at kakanan pa rin yan. Hindi si Kuya, kaliwat kanan yun. No, tama? Kaliwat kanan yan. Matagal na yata ang driver yun. Sige, ilan taon na? Baka may 20 years na. More than po. Oo, parang college pa lang ako yun. Nag-drive na yun. More than 20. Ayun, no, si mas mabilis. Oh. Makita mo. Inuuna lahat nun sa kaliwa. Sabay lulusot na naman yung babalik dun sa kaliwa. Tingnan mo. Panoorin mo. Yan na. Ayun na. Diba? So yun yung sinasabi ko, no? So si mabilis, meron pa rin mas mabilis. At si mas mabilis, meron pa rin pinaka mabilis. At si pinaka mabilis, merong mabilis na mabilis na mabilis. Ako yun. Sige. Yun ang inaral ko. Kaya lang pag mag-isa lang ako lang, hindi ginagawa namin sa kayo. Natatakot ang mga sakay. Pero yung mga anak ko, 160, Okay pa sila. parang okay pa sila eh. Sanay na eh. Hindi, alam nila ako eh. Kilala nila ako ano eh. Pero pag ibang tao, syempre, medyo malulula yun. Sabi nga ng sheriff nun eh, Ryan, saan na tayo? Dapat alas 4 kami lalapag ng Santiago, Isabela eh. Ano oras na? Saan na tayo? Isabela, sir. Ano oras na? Alas 2. Ay, ang ginawa mo, takbo. Pinalipad. Kaya silang kala, sarap ng tulog nila. 116 pinakamababa akong takbo eh. Ang dala niyo, sir? Innova, mga ganun. Mabilis yun. Mabilis ang Innova. Forma ka ng brake. So yan, pag nagkaroon ng collision dyan, no? Yan ganyan, ligtas ang sarili mo kasi apat na kotse yan. Pero pag lumapit ka pa dyan, say yan. So ang driving naman, hindi naman pabilisan to eh, no? Hindi naman minamaster dito yung bilis eh. Kailangan master mo dito yung takbong 30, 40, 50, 60, isa-isahin mo. So ngayon, may pagkakataon kang bumilis, no? Isagad mo na yung bilis mo rin, no? Kumbaga. So lilipat ka ng lane, lipat na. Sige, di na ang gas. Ayan, very good, no? Hindi na nag-signal si ate, no? Pero tumingin. No? So hindi ganun kahalaga yung signal, no? Yung tingin, no? Dahil yung signal yung gagawin dito, no? Pwede nyo pa ikadisgrasya. So di mo yung gas, buhay mo yung tapak mo pa. Para
Para pag nahiram mo, minsan yung pick up minsan, isagad mo rin yung gas niya. Diin mo rin. So bagal, sige, diin mo, unamin yung dalawa. Sige, try mo lang ha. Linya mo ha. Sige, maliit na liko lang yan. Straight ka lang, tuwid mo. Yan, sige, diin mo, hataw mo. Pigay mo nang hindi magbabago yung pulso mo dyan. Sige, diin ba? So sige, paano iwan lahat yan? Sige ha, mabilis na reaction ang kailangan ko rito. Tingin ng kanan, 1 seconds, balik ng tingin ba? Segundo lang ang tingin, ganun lang ha, practice ulit ha. Sige, diin ng gas, unahan mo itong truck. Sige, tingin ng diretso lang ha, diin ng gas. So yan, diin ng gas, no? Diin mo, diin talaga. Yan. So yan. So sa part na to, mas mabilis ka sa truck, tama? So nung mas mabilis ka sa truck, diin ng gas, hindi mo na siya kailangan tingnan ng lilipatan. Diin mo yung gas. Dapat alam mo, mas madiin pa yung tapak mo ron. Balik kami siyang tingin, 1 second, so ganun siya kabagal. So diin mo yung gas. Okay. So ngayon, yan. So kung, sige diretso lang ha, forma ng brake. Okay. So kasi may kumat sa'yo. So diin ng gas ulit. Sige. Dapat tataw ha. Forma ng brake, kakating ka. So diin ng gas. So lilikod ka sa likod ng pickup. Sige. So yan, pwede maglikuran ng ganyan. Forma ng brake. So yan. Yan yung mga simpleng cut ha, na mga ginagawa natin ha. Pang ano yan, mga pang professional yan, ang galaw na yan, sige, di ng gas. Naunawaan mo ba mami yung mga galaw na gano'n sa inyo? Yun yung pwede mong likuran, no? After niya makalampas. Sige, di ng gas. Sige, parang ayaw nang bumilis ni mama. Sige. So, lilipat ka dun sa 1, 2, 3 pang dulong lane, no? So, tingin ng kanan, 1 seconds. Say mo, 1. So, di ng gas. Tingin ulit doon. Tingin ng kanan, di ng gas ha. Okay. So, pag di kaya, huwag pipilitin. Pag alis niya, kaya na. Tama? 1. Tama? Di mo yung gas. Hindi ka babanggayin yan. Lilipat lang din yan. Panoorin mo. Tama? So, yan. So, ganun yan. Pag gusto mo lumipat na. So, hindi mo naman gagawin yun. Ibig sabihin lagi. No? Pero dapat alam mo. Tama? Yun yung tipong pag nasa EDSA ka dito, kailangan mo pumunta dito kaagad. Kaya mo. Sige nga, lipat ka sa pangalawang lane. Paano mo gagawin? Sabihin ng gas. Tataw mo. Babanggayin ka ba yan? Nakakatakot no, pero hindi ka babanggayin yan. Iilaw siya. Dahil insulto sa kanya. Pero ang kukunin mo ito. Hindi mo siya kakatakutan. Tama? So yun yung galaw na yan. So alam mo na mama kung paano mang iwan ha. So ganun yun. Pero huwag mong gawin ng gawin. Kumbaga hanggat maaari, stay on the lane. No? Pero hindi pwedeng hindi nyo alam yun eh. Kawawa kayo pag naipit kayo rito sa kaliwa at kailangan nyo ng kumanan. Yari kayo ron pag di nyo alam yun. Gagawa kayo